So hello guys! Welcome back and this is the part 2 of my tutorial. So ngayon, ang gagawin naman natin ay tatahiin na natin yung flower sa squares. So kailangan natin ay karayom. Ito yung karayom natin. Aspile, scissor, at mga sinulit. Meron ako ditong white, red, yellow, orange, green, and blue. First, inaspili ko muna lahat ng petals sa flowers. At kung makikita nyo, naglagay na ako ng sinulit sa karayom pero yung dulo niya hindi siya nakabuhol. At hindi rin siya pantay. Ayan. Medyo maikli yung isa at mahaba yung isa. Then sundan nyo lang kung paano ko siya tatahiin. So first, ginawa ko sa petals, kailangan i-stretch nyo siya para mas maging bilog yung shape ng petals. And then, simulan mo siya sa ilalim. And then, pagkahila mo ng sinulat, wag mo siyang sasagarin. Ganyan lang. Magtitira ka ng kaunti sa ilalim. And then, mag-stitch ka from back to the front. Basta sundan nyo lang yung steps kung paano ka siya tinatahi. Dahil yung ganyang process, matibay siya at hindi talaga siya nagkakaroon ng awang sa bawat gilid ng petals. Sorry guys, nalimutan ko palang ipakita na after nyong matahi lahat ng sides ng petals, di ba hindi natin sinagad yung sinulid sa dulo? Kaya pagdating sa kabilang dulo, yung parehong dulo, yung ibubuhol natin para magsara siya. And then next, ituturo ko naman sa inyo kung paano sila pagdudugtong-dugtungin. So ayan guys, ganyan na yung itsura niya kapag natahi na yung flower sa square. And kumuha lang kayo ng yarn na color orange. Pwedeng dark, pero ako ito na yung napili ko, tong medyo light. Kasi ito yung available na meron ako dito. Sa first hole, doon nyo siya ilalagay, yung knot. And insert nyo lang at gumawa kayo ng 1, 2, 3 chains. 3 chains. Then, kunin nyo yung next na square. So, naibigay ko na naman yung color pattern dun sa part 1 ng video natin. And then next, dapat yung yarn ay nasa right side. Ganyan dapat siya. And then sa first hole ng second square, ayan. Single crochet. And then, mag-chain ulit kayo ng 3. And then, pagbalik nyo dun sa unang square, ganun pa rin, kailangan laging nasa right yung yarn. At mag-leave lang kayo ng 2 hole. And dun sa pangatlo, doon nyo siya i-insert. And then, single crochet ulit. Ayan. And, 3 chain lang ulit. Ganun lang guys. Paulit-ulit lang yung process. And pagdating nyo ulit din sa pangalawang square, mag-leave din kayo ng 2 holes. And pagdating sa pangatlo, doon kayo mag-i-insert ng yarn. Ayan guys. Guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano gawin to, yung pagdudugtong-dugtong ng pa-vertical lines. Kanina yung ginawa natin yung sa horizontal. Ayan na, i-close ko na siya.
gawa lang kayo ulit ng knot. At dun ulit sa first hole, insert nyo lang yung knot and mag-chain kayo ng 1, 2. At i-insert nyo rin siya dun sa opposite side na first hole. Single crochet and chain 1. And then balik kayo dun sa kabila. Ganun pa din, mag-skip lang kayo ng 2 holes o basta magkaroon siya ng space kasi mahirap siya tansyahin pagdating sa vertical. Kaya maglagay kayo ng space para magmukha siyang zigzag. So ganun lang yung step niya. Paulit-ulit lang din siya, pero single crochet and 1 chain lang siya. And ayan, ganyan na siya guys. Ito yung arm part natin. Thank you guys for watching. Go back for part 3. Bye!